YouTube. Ano pong file name na? So, lingat dash underscore Paul at yahoo.com. Tingnan na akong email address. Ang file name, required na dito yun. Kasi po, isang muring ipapano, karin niraras samantalang pagpapagpapagpapag ng iba ng rasis, kaya mapalit yan, tapos kaya malendo, eh kung umiyak, isipan niyo po, ay bigyan ng kaya po, bayan madami kong takalaw oras kaya ng bisita. Ito po, kaya tutunin yung iba ito eh. Kaya, kaya ba ito isa, gawin niya tayo nila. Salamat. Ay, ating kong bisan meto mawaris. Punto sayas sabot sabi. Kaya may aking bisan meto minuhang tuwa. Salamat ng dakal. Sablang kaya nakan. Amago braging ranglayan ng Pinoy. Sablang talo aking kakanay. Nung makanalo kong piras kapayapaan, makanan kong magsakulong kapayapaan. Ako man sasabihan ko kayo, ingke kong pariyasa, mingat kayo. Ulingken ako mayaring lugar ng mga nako. Bani hanggang tinipunan na yung manituay ang makaparang. Uling biyena na yung maulagang ibagking Diyos. Bani mayaring galawan dalam katungkulan ng alam na ito ay aliyapin yung balang depatanan ikaw pag-iyan ang lasing din yung lihim ang kapanalawan karing tapat ang aming ito ating kalaw sa naluto. Ang maliyahin kawakan balang katungkulan bilang metwa Kristiyano kanakong papamalas. Nung tulay ing tanggap kayong dakal kikino, magobra kayo, alam tumang yung kayong mga. Uling paglasa,
talapagobra ka rin mong balang lumpia. Ing pantauli minalakot kay kayo, ing makuyada panalangin, ing kanakong panganin mo na, tandangin kayo kayanan ng Diyos, ing manatiling kasawa.
Wala